Oras 6.37. Eto na ang magpartner na mas paliliwanagan tayo pagdating sa batas. Mga payo ng mga abogado, mga usaping abogado na mas malinaw na pag-uusapan para mas maintindihan natin. Kumpanyera ng bayan, si Attorney Rina Seco at ang paniyera ng bayan, si Attorney Cam, Cheryl Adami Molina dos kumpanyeras sa DZRH Radio, DZRH TV at DZRH Online. Bago mo kasuhan, bago ka pumirma, bago ka makipagkasundo, makinig muna sa... Dos Kumpanyeras Dos Kumpanyeras Magandang gabi, Pilipinas! Ito pa ang programang Dos Kumpanyera. Sa takapang nagsasalang panyera ng bayan, Attorney Rina Seco tuloy, -tuloy sa pagbabalita tuloy, -tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Dos Kumpanyeras! A 24 po sa buwan ng Marso, uh, Abril, napakainit! No? Talaga naman hindi po ma hindi na natin alam kung saan tayo lalagay. Napakainit ng panahon, no? Hydrate po tayo. Yung iba umiinom na ng hindi lang ano, hindi lang basta tubig ang iniinom para lang maibsan, no? Yung init ng panahon at sabi nga nila, yung merong electrolytes para po uh, maiwasan ang uh, dehydration. Dos kumpanyeras. Anyway, kumusta po kayo? Paano niyo iniibsan ang init ng panahon? Kaya nga po, ano, dapat iwas din tayo sa init ng ulo. Dagdag pasensya, lalo na kapag ka nasa daan. Dahil baka naman kayo eh, umusok na ang <laughs> ano, kapag mainit na nga ang panahon, mainit pa ang inyong ulo, ay mapapaaway tayo niyan. Dos kumpanyeras. Okay, magandang gabi po sa inyong lahat. no At tatalakayin po natin tonight yung pananagutan ng parking operator kung halimbawa may mawala o kaya masira no ang ating sasakyan na nakagarahe sa kanila <laughs> siguro may nagtatanong na tinatalakay mo ba yung doon sa airport doon sa terminal 3 no we will be discussing this in general no para po tayo lang ay uh, aware no sa mga probisyon ng batas may patungkol dito kasi dalawang aspeto po ito ano yung liability ng parking operator o yung may-ari ng parking uh, ng mga parking lots, no? At iba pa rin po yung usapin na liability or claim niyo against your insurance uh, provider. Dos kumpanyeras. At syempre kapag ka insurance ang tinilakay ay ang controlling ang controlling po diyan, no? Ang mangingibabaw ay yung inyong stipulation sa policy. Ano ba yung covered doon sa inyong policy? Yun po ang unang-unang titingnan dito. Dos kumpanyeras. Ayan. So if you have questions related po sa ating talakayan tonight, 0919-282-6485. At syempre, no, pwede din po kayong magpadala ng inyong mga questions sa DZRH TV 4K livestream sa YouTube bilang comment at uh, sa atin pang DZRH dos kumpanyeras Facebook Live sa DZRH News Facebook Live at sa DZRH uh, um, News Television Facebook Live dos okay. kumpanyeras yung mga ibang nag share kanong technique nila, sabi ni Ms. Gael Enriquez, ay kain din ng mga prutas, like watermelon and uh, yung mga peras. Ah, kaya lang mahal eh, di ba? <laughs> mahal po eh. Uh, pero masarap yan, ano? ilalagay mo sa freezer, parang gagawin mo siyang kung ano man ang tawag doon. No? Pero ma masarap nga talaga yun yung malamig. No? Kaya lang, no? iwasan po yung mga ice cream. No? <laughs> mga matatamis, lalo po yung nakakaano. Lalong nakakauhaw kapag ka uminom ka ng matamis. Dos Kumpanieras! Okay, magandang gabi po muna at pagpupugay sa ating ever-present, laging nangunguna, Gael Enriquez. Uh, nagsisilbi din ating online PA at syempre nanunod din sa atin, Ginoong Raymond Dosa. Magandang gabi daw, Dos Kumpanieras at Ginoong Benjamin Cuaderno. Nanunod din sa atin, Tita Ami Miraflar Garcia, Pancho Sabordo Jr., si Violeta Montecalvo Sambrano. Magandang gabi din po sa inyo. Tita Amie, magandang gabi. Violeta Montecalvo Zambrano, sabi niya, Happy, mainit na Martes. Martes ba bang? Merkules na po ngayon. <laughs> Kahapon po yung Martes. Magandang gabi din sa iyo. Uh, of course, Gael Enriquez. Uh, Josephine Garimbao sa Michigan. Mystico Fantebella, sabi niya, magandang gabi po sa idol ko. Maraming salamat po sa inyo. Naimba Garabi, Ma'am Grace Recta, Joel Tan, at syempre, Ma'am Irene Almodovar, Bibilen Rivera, si Mark Enriquez, si uh, si Chara Abraham Kenneth Arevalo, Erlinda Gonzalez Marilu de Guzman, siyempre si Federico Bagisi at Dana Bright Bright. Dana Maliwanag, magandang gabi sa iyo. Kumusta po dyan sa Mindoro? Dos Okay, no? Babatiin po natin yung mga iba pang nanonood sa atin, uh, sa atin pong uh, mga susunod kapag ka break tayo. At the same time, kapag ka yung uh, bilang paningit para nagbibigyan din po ako ng pagkakataon na makapag-isip dahil ang mga sinasagot ko pong tanong ay ano po, real time, no? <laughs> Hindi po ito made up questions. These are real questions sent to us by our listeners. Hindi po scripted ang mga ito at kapag ka umuupo po kami, ako dito, no? Outline lang po ang dala ko, no? Kaya kailangan ko pong pag-aralan kung ano yung um, topic of the night para po kung ano man ang iba to ng question sa akin ay kahit papano ay maitry kong masagot ng tama. Valentino Melana Poncha, magandang gabi sa'yo. Okay. Kapag gaputayo ka po tayo ay nagpark, no? Kadalasan yun pong ibinibigay sa atin na ticket. Although ngayon parang hindi na ako nakakakita ng ticket eh, bibihira na eh. Ang binibigay sa atin ay parking card, no? It, uh, may, ipu, may ipupush tayo ng button tapos lalabas sa atin ay card. Hindi naman natin mabasa na kung anong mga nakasulat doon kasi burado na sa dami na ng gumagamit at palipat-lipat kung anong uh, kung anong mga pati yung lagkit ng kamay noong humawak doon eh minsan, no? nararamdaman mo na. Pero, no, yun po mga parking tickets, ang nakalagay doon, eh, this establishment and its management will not be liable for any damage or loss of your vehicle. Ibig pong sabihin, sinasabi nila, meron na sila kagad na disclaimer, paunang notice sa inyo, no, na kapag ka po may nawala o nasira sa inyong sasakyan, sinasabi po nila, ah, hindi kami mananagot. In short, park at your own risk pero magbayad ka sa amin. Dos kumpanyeras. Ganoon po ang sinasaada. Actually, ito po yung tinatawag na contract of adhesion. Ano bang ibig sabihin nito? Yung contract of adhesion, yung kabilang partido lamang po ang gumawa pagkatapos no wala kang choice kundi ang tanggapin na lamang bagaman at hindi ka pumipirma doon sa ticket no meron po yung uh, equivalent na po yun sa kontrata dahil by the fact no na ikaw ay pumasok ka doon sa teritoryo nila sa premises nila kinuha mo yung card at pumasok ka sa premises nila it's as good as pumayag ka sa mga kondisyon na nakasaad doon. Dos companyer. Subject ka rin sa mga rules and regulations no? doon sa pinapasukan mong uh, teritoryo. Dos Pero sa lahat ba ng pagkakataon ay kinakatigan itong mga ganitong contract of adhesion. Kapag kasumakay ka ng eroplano, di ba? pinipirmahan ka doon. No? Automatic yan. Kahit pa online na ang pag-ano mo. Kahit pa online na ang pagbili mo ng ticket. Automatic yun uh, kumbaga ay implied na yon na kapag ka nag-proceed ka at bumili ka pwede ng ticket kahit hindi mo binasa ang kahaba-habang mga uh, nakastipulate on you are bound no pero sa marami pong pagkakataon no sinabi po ng korte suprema ito mga contracts of adhesion na ito no ay since ito ay one-sided contract at always no always for the benefit or the um advantages or nakakalamang kung sino man ang nagbigay nito no at hindi ang binibigyan no bagaman at may mga pagkakataon na maari itong i-hold no ay eh, ito ay dapat na should be interpreted against the person or the party that issued the contract dos compañeras sabi nga eh, it should be construed strictly against no yung party na nag prepare ng kontrata na ito itong contract of adhesion niyan ayan so dos compañeras. yan ang ating uh, diving point no sa ating talakayan tonight no dahil po uh, kasama sa pagpasok natin sa ating uh, sa pagpapark natin sa area na pagmamay-ari or ino ng iba ay implied na po ang kontrata na ikaw ay susunod sa kanilang mga panuntunan at kung ano man yung nakasulat doon kasama na no kasama na yung nagsasabing wala silang liability ay parang sumasang-ayon ka na din or tinatanggap mo na din. Dos compañeras. Kaya naman, unahin po natin ang relationship ng operator ng parking space at ng may-ari ng sasakyan, no? Idagdag pa din natin kasi may mga parking areas, no? Na meron naman pong, uh, dahil may, may operator, ay eh, meron pong kinukuha na security guard, isa o dalawang security guard, bagaman at, yun po ay, kung fully ano na, uh, tawag doon, uh, electronic na, no? Taas-baba na lang yung barrier, at ikaw, pupunta ka doon, merong box, pagpapasok ka, push button, tapos kukunin mo yung card mo, no? Meron pa rin pong guard, na, na ini-engage no? itong mga operator ng parking areas. Dos kumpanyeras. Mahalaga din pong malaman, no? Ito bang secure, uh, security guard ito ba ay empleyado nitong parking operator o ito ba ay empleyado ng ahensya, no? At siyempre, mahalaga ding malaman kung nagkaroon ng pagkawala o pagkasira, no? Ano ba yung proximate cause? Ano ba yung ano ba yung ibig sabihin ng proximate cause nito? No, yung direktang dahilan o pinag-ugatan ng damage, loss or injury. Yun po ang tinatawag na proximate cause, no? Sa kasi mahalaga din pong malaman ano nga ba ang pinag-ugatan? Ano ang dahilan? Kasi baka naman kasalanan ng may-ari, no? Sino ang may kasalanan? Ito ba ay tinatawag na yung iba, sinasabi, act of God, act of nature, of our treatise event, casa fortuita. Maraming mga ganong terminolohiya. Ano po? Dos compañeras. Yan po yung mga relevant na, uh, sa ating talakayan tonight. And of course, no? Uh, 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 sisikapin ko po na masagot itong mga questions ninyo. But we will also discuss yung kaso po ng Mamaril versus Boy Scouts of the Philippines and AIB Security Agency. Dahil ito po yung relevant na kaso sa ating talakayan tonight. No? Hindi kasi tayo pwedeng maghula-hula lamang dito. No? Dapat po ay laging may basihan sa batas at sa mga desisyon ng Korte Suprema. Dos compañeras Magandang gabi sa iyo, Ma'am Teresa Arce Magandang gabi, magandang gabi Sobra daw po ang init dyan sa atin uh, Sa Pinas Ingat po kayo, inum lang ng maraming tubig Maraming salamat po uh. At uh, thank you din daw sa pagbasa Magandang gabi din sa iyo um, uh, Eds Maglakas, gayon din si Sarayda Nieves Valerina, Moonbeats Jason Abalencia, Meryl Hidalgo Facebook ni Roy Si Ma'am Grace Rector, sabi niya Park at your own risk Si kat, -Kat magandang gabi sa iyo si Marilou de Guzman, yummy daw ang iced coffee at saka milk tea. Oo, yung, yung ano, ano, coffee on the rocks. <laughs> Pinasosyal, ano, parang alak, pero kape lang. Yung barako o matapang, yung kaya kang ipaglaban sa, ano, yung kape, kaya kang ipaglaban sa antok, no? yung uh, yellow, yung ice, kaya ka pang ipaglaban sa init. So, in short, ice on the rocks, ah uh, no, no, um, coffee on the rocks, kaya kang ipaglaban. <laughs> Federico Bagisi, Marilou, de Guzman, Erlina Gonzalez, at maraming iba pa. At meron po tayong DZRH Malakas promo. Ang tanong, ano ang legal relationship sa pagitan ng isang ng operator ng parking area at ng may-ari ng sasakyang nag no? sa isang paid parking. Ipadala po bilang private message sa akin at uh, kasama ang inyong full name, ang inyong Gcash number. At syempre, kung taga saan po kayo, at uh, pipili po ako ng isang mananalo tonight. Yun pong nanalo kagabi pa. Anong oh, isang araw, eh maya't maya po ang padala ng kanyang Gcash number. Ang uh, usapan po natin ay magpapadala tayo ng premium ng ng weekend. So kung nanalo po kayo ng Lunes o Martes, wag po kayong mag magpa-follow up in the middle of the week, no? ay ipapadala po natin ng weekend. Isahan po ang pagpapadala para po sa DZRH Dos Kumpanyeras. Dos Kumpanyeras! At magbabalik po po ang programang Dos Kumpanyeras. Ilan po muna mga paalala? Eli Abanto, magandang gabi. Absent ka nga for three days pero ang mahalaga na bumalik ka na ulit. <laughs> Ilan muna pong mga paalala? chan lamang po kayo. Dos Kumpanyeras! Nagbabalik pa ang programang Dos Kumpanyeras. Nagsasalang panyara po, Attorney Rina Seco, at syempre tinatalakay po natin ano, ang tungkol doon sa liability or pananagutan ng mga um, uh, parking operators sakaling madamage o kaya naman ay masira Mawa, may mawala o oh, totally mawala <laughs> ang sasakyan na nakapark sa kanila. Siyempre, applicable po dito. Ano, uh, pati yung halimbawa, kung may provision din for, mo, for, bicycles, for motorcycles, lalo pa ngayon, ang dami-daming may mga mot, uh, motorsiklo, no? nagpapark. No? Even nga po yung mga riders natin, nagpapark din habang nag-aantay nung kanilang nung mga orders mula doon sa mga establishments or sa mga uh, ba Restaurant, no kung saan nila kukunin yung order ng uh, kanilang uh, ano ba customer dos compañeras. okay again 09192826485 at syempre eh, babasahin ko muna ano pagbigyan niyo na ako babasahin ko muna yung napaka-inspiring na message ni Miss Chara Abraham sabi niya I have read that if you want to learn more about a topic the best way to do it is to teach the topic because you are obliged you are obliged to study it before you can teach others like you sabi niya hindi naman po ako eksperto inaaral ko po lahat ng mga pinupo, uh, bago ako umupo dito ano uh, because you are uh, the more you discuss and share it to others the more you learn and become competent and efficient in your field thank you for sharing it to us because the more knowledge we learn from you the more we thirst for it may god bless you Uh, may God, may the good Lord grant the desires of your heart. Thank you very much, Miss Charo Abram. Napaka-inspiring po niya. Nakaka-inspire naman po talaga. And of course, pare-pareho po tayong natututo every day. Dos Kumpanieras! Puntahan po natin yung kaso ng Mamaril versus Boy Scouts of the Philippines and AIB Security Agency. This is a 2013 case. No? Dahil ito po yung basihan natin no? doon sa talakayan natin tonight. Dahil noon po, no, um, Uh, years ago, no, ito pong spouses mamaril, no, ay meron po, uh, meron po silang uh, mga jeepneys, no, they, are, they were jeepney operators, meron po silang anim na units ng jeep at nagpapa, nagpapark po sila ng, ng anim na mga sasakyan na ito every night sa compound ng Boy Scouts of the Philippines. Nagbabayad sila ng 300 pesos kada buwan, kada isang jeep. Yan. Minsan, in 1995, no, gabi po, uh, naka nakapark lahat yung mga sasakyan. But the following day, no, lumalabas, nalilima lang, nag-magic. Lilima lang ang mga sasakyan, ang mga jeep ni Nama Maril na naiwan doon. Lumalabas at ayon na din po sa statement ng mga security guards, ng mga secure, no? Yun pong isang sasakyan ay kinuha ng sinasabing authorized daw ni Lamang when in fact hindi naman po authorized no wala naman po pa lang um, kapangyarihan at hindi din alam ni Mama Maril na may ibang kumuha nito. Pat hindi po hindi po masyadong nag-imbestiga yung mga security guards. Hinayaan na lamang po na makuha yung isang unit ng jeep. Dos kumpanyeras. Ito pong security guard na ito ay mga engaged ng AIB Security Agency na in-engage naman or kakontrata naman ng Boy Scouts of the Philippines. Dahil po dito, no, yun pong si Mama Maril ay nagsampa ng kaso for damages no laban sa BSP or Boy Scouts of the Philippines gayon din sa AIB Security Agency para po uh, kasama na din yung dalawang security guard na nagpahintulot na mailabas ang sasakyan nila ang isang jeep nila uh, sabi po ng mga ng ng, ng, ng uh, nila Marila no ng mga may-ari ng sasakyan na ito eh ito ay dahil sa kapabayaan ng security guards on duty and therefore dahil kayo ang nagpo-provide at kay kayo ay may pananagutan sa amin dahil nagbabayad kami sa inyo eh dapat lang na panagutan ninyo yung nawala. 200,000 pesos ang bayad doon sa jeep dahil yun ang value ng jeep. At may 50 pesos na accessories. Tapos, eh, dahil ito ay uh, tumatagal ng tumatagal, ko kumikita kami ng 250 pesos a day, no? Diyan sa sakyan na yan dahil yan ang pa-boundary namin. 250 pesos pa noon. Dos kumpanyeras. Ang sabi naman ng mga taga-BSP, aba wala kaming liability sa inyo. Dahil kayo, kayong mga jeep ni, uh, ikaw na jeepney operator, ang kausap nyo dyan ay yung as to uh, uh, yung saan isa ipapark o paano magpark, saan mo ipipesto. Ang kausap nyo dyan, itong secure, itong security agency no? na kinakatawan nitong mga security guards. No? And therefore, wala kami dapat na pananagutan maliban pa dyan. Aba, malino naman na doon sa kontrata na may natin nung pagpayag na magpark ka dyan, eh merong nakasulat na management shall not be responsible for loss of vehicle or any of its accessories or article left therein. Ang management daw ay hindi mananagot sa pagkawala ng sasakyan o kaya ay pagkawala ng anumang accessory o nakalagay doon sa sasakyan ninyo, sabi. Dos compañeras sabi pa rin ng BSB, bakit kayo nag-rely sa sa security guard? Hindi ba dapat sinicheck check check nyo din 'yan, no? Dahil ang security guard, ang kontrata niyan ay sa amin. Ang kontrata niyan ay pangangalagaan namin, ah, pangangalagaan niya ang ang aming premises, ah, ang mga officers ng kumpanya namin, ang officers ng bangko, sa nang bangko, ano no, ng, uh ng Boy Scouts of the Philippines at the same time yung mga gamit o pagmamay-ari ng Boy Scouts of the Philippines ikaw eh hindi naman pagmamay-ari ng BSP ang inyong mga jeep sa inyo yan dos kumpaniyas ang sabi naman ng AIB security agency abay, nag may ano naman kami, medyo diligence nag-ingat kami in fact no meron kaming uh, pamantayan sa pagguha ng mga security guards no tinitingnan namin ang kanilang background may training na binibigay at properly supervised ang aming security guards. Dos Kaya lang, ang sabi po ng Korte Suprema, ano ba ang relationship sa pagitan ng BSP at ng mag-asawang operator ng jeep? So in short, no, ano ang relationship ng operator ng parking area or parking operator at ng mga may-ari ng sasakyan. Ayan, dito ngayon nagkakatalo dahil mahalaga pong malaman kung ano ang relationship nila to determine ano ba ang liability or kung may liability at all ang parking operator. Ang sabi po ng Korte Suprema sa kasong Mamaril versus BSP and AIB Security Agency eh ang ang kasulatan, ang kasunduan nila ay contract of lease. Ibig sabihin, nagrerenta itong may-ari ng sasakyan doon sa may-ari ng parking area kada buwan and therefore no ikaw ay nagbabayad ng parking fee at uh, para doon sa parking slots and as such hindi insurer hindi ginagarantihan no ang pagiging uh, tagapangalaga ng, ng nitong uh, BSP hindi ginagarantihan ng BSP ang pag-iingat at kaligtasan ng mga sasakyan na ipinapark mo sa kanila. Dos kumpanyera. Dahil bilang lessor ang obligasyon lang, no? Ang obligasyon lang ng lessor ng BSP, yung may-ari ng parking uh, parking slots, eh mabigyan ka ng espasyo at magarantihan na every night tuwing dadating ang mga sasakyan mo eh, garantisado na meron siyang mapepwestuhan na dyan sa lugar na yan. Dos kumpanya. Yun ang sinabi ng Korte Suprema sa kasong B, uh, uh, Mamaril, Spouses Mamaril versus BSP and AIB. Securities. Dos kumpanyeras. Ay, malungkot po ano. Parang alam nyo na ang tinutumbok ko. In short, <laughs> wala pong pananagutan ang operator ng uh, ng uh, parking area, no? parking slots, doon sa mga mag-asawang mamaril kahit pa na wala ang kanilang jeep habang nakagarahe doon sa nirerentahan nila daw na parking area or parking slot. Dos compañeras! Ang sabi daw po kasi sa Civil Code, eh, ang lessor ay hindi obligado na sumagot no na panagutan kung halimbawa nagkaroon ng trespasser sa lugar no dahil hindi po ito kasama doon sa sa ibinibigay na obligasyon ng nagpaparenta so in short parang kagaya lang din na nagrerenta ka ng bahay hindi obligasyon ng lessor o ng inuupahan mo na bantayan ka para maging ligtas ka sa mga magnanakaw yun ang sinasabi ng Korte Suprema sa kasong B, uh, Mamaril versus BSP and AIB Security Agency. Dos Kalungkot po ano, eh pero paano naman po ang pananagutan ng Security Agency? No? So para, para itong lumalabas tripartite, but in essence, hindi po talaga dahil wala namang kontrata sa pagitan ng security agency at ng mag-asawang nagpa-park doon sa property ng BSP. No? Dahil ang kontrata ay sa pagitan po ng BSP at ng security agency at uh, yung may-ari ng parking lot. Uh, pero titingnan din, tiningnan din po ng Korte Suprema, ano ba yung proximate cause no going back no ano ba yung pinag-ugatan no kung bakit nawala itong jeep ni Mamaril Mama ang sabi nagkaroon ng kapabayaan ang mga secure no na naka naka designate or naka-assign doon sa area dahil bakit pinayagan na mailabas ang jeep na ang sinasabi ay dapat ang may-ari lamang or authorized ni Mamaril Mama ang dapat na makapaglabas ng jeep na ito. Dos compañeras. Therefore, ang sabi po ng Korte Suprema, eh dahil itong may-ari ng sasakyan ay eh, dinelegate naman ang obligasyon na pag-secure ng mga areas na ito doon sa AIB Security Agency eh at malinaw din na na-establish na nagkaroon ng kapabayaan, maaring magkaroon ng pananagutan ang security agency. Bakit? Dahil no, e eh, tao mo ang merong pananagutan, ang nagkaroon ng kapabayaan kung bakit nawala ang sasakyan. Dos kumpanieras! So malaking bagay po yung proximate cause. <laughs> Ano ba yung dahilan? Malaking bagay din po no yung fact no na uh, hindi empleyado ng BSP yung mga security uh, guards no. Eh pero kung nagkataon na ang security guard ay ang uh, ay under or empleyado noong parking operator, malamang sa malamang, maari pong magkaroon ng pananagutan yung parking operator. Dos kumpanya. Ay ang tanong, ay paano man attorney, yung usapin na may nasunog. <laughs> ang tanong, ano po ba ang pinag-ugatan ng sunog, no? Ito ba ay dahil sa naiwan na alcohol sa loob ng isang sasakyan? Ito ba ay na dahil sa uh dahil sa anong tawag doon? Dahil sa wildfire, pero kapag ka ikaw ay parking operator, ang negosyo mo talaga ay pa pagiging uh, pag pagkuha ng uh, I mean parking space. Aba hindi po ba, no? din discuss nga namin, hindi ba ikaw parking operator, obligasyon mo na malinis at suitable sa pagpa ang area. Hindi po ba dapat ikaw walang mga tuyong dahon doon dahil maari itong mag-cause ng fire? Dos kumpanyeras! Yun lang po muna ang maibibigay ko sa inyo. Pero magandang gabi po muna sa ating mga tagapakinig. Evitz Escueta, magandang gabi din sa iyo. Ngoyong Montes, Eva Duques, at syempre pa JC Son Fernandez. Nanunood din sa atin, Miss Phoebe Lorente, at uh, syempre Cecilia Lombra. Uh, si Chan Robert Gabriel, si Tubal Bacal Corrales, si Henry Luares, magandang gabi, at uh, si Bernie Carpio, itong si Ivy Gutierrez, magandang gabi sa iyo, si Celia Lombra, parang nag-objection na nakamask ako, pagpasensyahan nyo na po ako, kasi pag nagkasakit po ako, ako po ang magsasuffer, hindi kayo. So as much as possible, iniingatan ko po ang sarili ko dahil meron po akong comorbidity. Naranasan ko na pong magka-COVID magka at nung nagka-COVID po ako, ilang araw akong hindi makatayo, kailangan kong nawalan po ako ng panlasa, nawalan din ako ng pangamoy at mag-isa lang ako sa bahay, eh, maliban na lang kung aalagaan po ninyo ako ano at ipo-provide po ninyo ako ng mga gamot so as as much as possible no hindi po importante ang physical na appearance ko but if you want to see my physical appearance i have my facebook page you can see me there without without mask but in the meantime let me protect myself so i can do my job okay ang import again ang importante po tama ang dinidiskus ko sa inyo at hindi po mahalaga kung pangit o maganda ako o kung sungki ang ang ipin ko Although hindi pusong, hindi na pusong kiangipin ko, ang importante, tama ang dinidiscuss ko sa inyo. Dahil kapag ka dumating po tayo sa korte, halimbawa at ako ang abogado ninyo, hindi po titingnan ni judge kung maganda ako. Ang titingnan ni judge, tama ba ang sinasabi ko? Malinaw ba ang ebidensya ko at kaya ko ba kayong ipaglaban? Yun lang ang importante. Bernie Carpio, magandang gabi sa iyo. Magandang gabi din sa iyo. Um, Nato, Tipasha, Nekase, magandang gabi sa iyo. Um, Uh, Cyril Rodriguez uh, Dyan sa uh, Santa Lourdes Puerto Princesa City Sa Palawan, Tristan Wyatt Kulay Eduardo Narvaez Gayun din kay Rowena Romero, Victorino Duran Campo Elpidio At uh, Jerry Sumagay Lanlan -lan Fortes dyan sa uh, Puerto Princesa City Magandang magandang gabi sa iyo Napansin po ninyo, hindi po talaga ako mabait. <laughs> Sumasagot po ako sa dapat sagutin. No? Dahil dapat po, natututo din tayong ipaglaban ng ating karapatan. No? Dahil nga po, no, kung hindi natin ipaglalaban ng ating karapatan, wala pong saysay ang ating kaalaman. Dahil dapat po, magkaakibat ang kaalaman at iyong karapatan. Alam mo, dapat ang karapatan mo at kaya mo itong ipaglaban. Dos At hindi po dahil humaharap ako sa inyo, no? ay hindi po ibig sabihin ay pumapayag ako na lalaitin ninyo ako na walang kinalaman sa aking trabaho. In the same way, kung kayo po ang nasa ganitong posisyon, ano man ang trabaho ninyo, karapatan po ninyo ipaglaban ng sarili ninyo. Dos Okay, now we go back no, to our discussion. I know, we go back to our DZRH Malakas promo question. Ano ang legal relationship sa pagitan ng parking operator at ng may-ari ng sasakyang nagpark sa paid parking? Ipadala po bilang private message sa akin at dun po ako pipili ng isang mananalo ang uh, importante lang nakalagay ang inyong pangalan, ang inyong sagot, ang inyong Gcash number at ang lugar kung nasaan kayo. Pipili po ako ng isang mananalo tonight at ang premyo ay ipapadala sa weekend. Dos compañeras. Okay, uh, what is wrong with the mask? It's the content of the program. Yes, I I totally agree. Thank you for understanding. Uh, mahalaga po sa akin na ma ang sarili ko. Kahit mag-isa lamang po ako dito sa booth no 24/7 po na may announcer dito na walang mas Kung may sakit po ako, pwede ako makahawa sa kanila at dahil sensitive po ako kung isa man sa kanila dahil mas malakas ang katawan nila. <laughs> mas malakas po ang katawan nila kaysa sa akin dahil meron po akong asthma, no? Eh Uh, kahit hindi po nila hindi po obvious na may sakit sila, maari po kasi akong mahawa. Ibalaton niyo na, gusto ko pa pong mabuhay ng matagal-tagal. Sumpanieras. <laughs> okay, Modesta Pantalion, magandang gabi sa iyo at siyempre, Ma'am Grace Recta. Okay, now we, we proceed. I, I, hope you also protect yourself. Ano? Kaya nga po, unang bati ko talaga sa inyo ay napakainit at sana po ay you hydrate because eh, kailangan po natin mag-survive sa ano man ang sitwasyon ng buhay. Dos kumpanyeras. Again, dapat po kasama sa karapatan mo ay karapatang mabuhay. No? Nang dekalidad. <laughs> Dos kumpanyeras. Magandang gabi sa iyo, Ria Soto. At syempre, ang uh, ipapanating mga taga-pakinig. Magandang magandang gabi. Magdalena Martin mula sa Tondo at Ivy Gutierrez dyan sa Pangasinan. Si Victorino Duran, magandang magandang gabi dyan sa Las Piñas. Ingat po kayo, napaka-traffic din po ngayon. Ano? Kahit gabi na, traffic pa, mainit pa. Ingat, hydrate. Dos kumpanyeras. Okay, again, bi binanggit na po natin that the relationship between, no? The relationship between the parking operator at yung may-ari ng sasakyan is a contract of lease. Is a lesser lessee, no? Lesser lessee ang kanilang relationship, no? Itong kakasunduan nila ay lease lamang. And therefore, ang sinasabi nga po ng batas, yung lessor ay hindi obligado or walang pananagutan sa trespassing or sa kung sa may third party no ibang tao na magte-trespass o ano ba sa Tagalog yung trespass uh, papasok na walang pahintulot at gagawa ng kabulastugan gagawa ng kalukuhan doon sa property na subject ng lease hindi daw po insurer ang isang lessor no hindi niya ginagarantihan no ang nang, hindi ginagarantahan ng lesser ang safety gayon din ang uh, na, nasa pananagutan niya ang mga kasalanan ng sino mang intruder na papasok o gagawa ng kalukohan at maka-damage maka doon sa property na pagmamay-ari ng lesi o yung nangungupahan. Dos kumpanyeras. Medyo may kasaklapan po no, no? Now, now applying that doon sa ate, doon po sa naiya sa, uh, sa terminal 3. Tinitingnan natin ano ba yung pagkaka, ano ba yung cost talaga. Pangalawa, syempre papasok din po yung insurance. Ibang usapin yung sa insurance, ibang usapin yung sa liability o kung meron man yung um, yung may ari po ng parking area or yung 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 operator ng parking area. Of course, pag pinag-usapan po yung insurance, meron kayo dapat na um, meron dapat na comprehensive insurance or all risk insurance. Pero naalala po ba ninyo yung bagyong undoy? Sino dito ang nakakaalala pa ng undoy? Kasi yung undoy, parang naiba po niya ang landscape pagdating sa mga uh, arrangement or sa mga policy or coverage ng, uh, ng, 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 insurance, di ba? O ng insured. Dos kumpanyeras In fact, nagkaroon na nga po, meron tayong tinatawag na Act of God, Act of Man, Fortress Event, na tatalakayin po natin in passing later on sa ating pong pagbabalik. Dos compañeras! Si may seriya sa so, din po ay lagi nakasuot ng face mask sa labas. Mahirap po ang magkasakit at mahal po ang magpa-ospital. Totoo po kayo, ang mahiliban pa dyan, eh paano kung hindi ka di ba Kaya nga po, importante ang pag-iingat sa sarili. Ta ang importante lang po, na tat na ra, naiintindihan po ninyo and I make sure no that na, naiintindihan at uh, audible po ako dos compañeras! Totoo ka Gael, marami ang nalubog na sasakyan noong panahon ng undoy. Totoo ka, marami po. Ngayon, doon sa Dubai, doon sa mga areas na binuha sa UAE, marami dyan ang nakalubog sa, hindi putik eh, nakalubog sa buhangin dahil nga po yun ang problema nila doon. Anyway, magbabalik pa pa ang programang Dos Kumpanyeras. Ilan po muna mga paalala. Dyan lamang po kayo. Dos Kumpanyeras. Nagbabalik pa ang programang Dos Kumpanyeras. Kasama pa rin po nagsasolong panyara ng bayan at Sir Seco at tinatalakay po natin yung liability or pananagutan kung meron man ng mga park king operators. Okay. Magandang gabi sa iyo Dan, uh, Daniel Saints. I think this is Daniel Santos. Sa Papua Nugini. Magandang gabi po sa inyo. Anong oras ba diyan? Mahina po ako sa geography kaya tinatanong ko kung ng oras, no? Magandang gabi din po sa inyo. Uh, etong uh, iba pa nating tagapanood, panood si uh, Tubalbakal Corrales at siyempre si Ginoon Lanlan Fortes. Meron pang mga iba, hindi ko nabasa pa yung iba. Maricor Angeles at syempre, yung uh, Mamodesta Pantalion, Si Raymond Mendoza, thank you very much. Dos Kumpanyeras. Before we pause for commercial, no, pinag-usapan po natin no, yung tungkol doon sa insurance. No, ito naman po ay iba. Siyempre, iba po yung pananagutan na ang, uh, ng operator kapag uh, ng uh, ng in par eh, parking lot, ng parking areas no sa pananagutan ng ng uh, ito pong pananagutan ng insurance company yun pong operator maari po siyang managot directly no kapag ka po uh, yung kanyang empleyado no o kaya merong merong negligence on their part no kagaya na lang na dapat kung parking area ka dapat suitable sa... Uh, kumbaga ay naaayon sa mga requirements ng isang parking operation ng parking area ang iyong lugar hindi ka dapat na nag doon ng mga ng mga damuhan no hindi dapat siya damuhan o mataas na damuhan na maaaring makapag-trigger ng kung ano paman no kapag ka mag, nagtapo ng yosi no lalo na kapag ka natuyo ang mga damo no pwede po itong mag mag, mag cause ng, ng fire no dos kumpanyeras sa ganong aspeto maari po yung tingnan no No, bakit ba hindi maintain ng operator na malinis at maging suitable no para sa uh, parking operations ang kaniyang area na pinaparenta bagaman at ito ay lease lamang Dos sabi nga po doon sa mamaril anyway going back to our discussion doon sa 'Pag sinabi po nating insurance dahil nga po no naaalalan din niyo na marami din ang nagre-react dito na napakarami nga 'yung mga nalubog at nasira doon sa panahon ng Ondoy eh meron po tayong tinatawag na comprehensive or all risk insurance na kahit pa kasalanan mo ikaw ang ikaw ang insured may kasalanan ka sa nangyari, eh, sasagutin pa din ng itong, uh, ng itong uh, um, insurance company. Ibang usapin naman po kapag ka yung third party liability lamang ang inyong uh, policy. Ibig sabihin kapag ka ikaw ay nakabangga, yung nabangga mo, uh, pananagutan nyo ng insurance company. No? Yeah. So, yun po yung insurance. Basically, Uh, very basic lamang Dos pero naiba nga po ang landscape noong nagkaroon ng undoy dahil dati no yung act of god ay hindi po nakahiwalay no ano ba yung act of god no yung mga kalamidad kagaya na lamang po ng bagyo ng ng baha no ng earthquake syempre wala po tayong control diyan wala tayong say diyan maliban na lamang dun sa Uh, lindol na naging ko na na dulot ng mga kapitbahay mo. <laughs> Pero yung totoong lindol, yung baha o yung ano ba, yung typhoon ay hindi po yan, hindi po yan naku-control, no? ng tao at sinasabi nilang act of god. Pero in, in kung tutuusin, these are acts of nature. Maliba na lamang kung halimbawa nagkaroon ng pagbaha dahil bigla na lamang itong dam na ito ay nag-release ng, ng tubig ng walang pasabi at nagdulot ng mga ng mga ng matinding pinsala sa mga residente, ibang usapin po 'yon. Pero 'yung act of God or act of nature, something na wala pong um, contribution ang sinumang tao. Dos at dahil nga binanggit natin na naiba ang landscape nung nagkaroon ng Undoy, ang sinasabi, kailangan mong tingnan ang iyong policy kung sa policy mo bagaman at uh, ito ay uh, anong tawag doon? Ito ay comprehensive kung kasama doon, no? Yoong acts of God or acts of nature. Dahil meron po mga policy, kapag hindi mo binasa, ay hindi pala kasama doon. No? So, ibig sabihin, kapag ka, halimbawa, nalubog sa bahang yung sasakyan, no? nagkaroon ng bahasa sa inyong lugar at nalubog ang inyong sasakyan, pero hindi kasali doon yung act of nature or act of God, abay hindi ka makakaklaim sa iyong insurance. Kaya nga po, itatanong ninyo, kasama ba ito? Or yung sinasabi po kasi nung iba, kumuha ka ng parang additional, uh, may babayanan kang additional na premium para masama yung act of God or acts of nature. Napakatuso ano? <laughs> Halo, alam mo, itong insurance, ang something na gusto mo meron ka, ah uh, pero ayaw mong gamitin. Bakit? Ay, kasi ibig sabihin, nagkaroon ka ng problema, no? Yung abala nito, plus of course, meron pa rin ano eh, meron ka pa rin personal na contribution, di ba? Ano bang tawag nga doon? Medyo na, na ko eh. Meron kang certain percentage nung gagasusin ay babayaran din noong uh, insured. o nung policy holder, di ba? Hindi, hindi lahat naman 100% covered eh. Di ba nakakaano, nakakalungkot din dahil kagaya noon may mga pagkakataon. Uh, share ko lang sa inyo, no. Mayroon po akong uh, years ago, lu mayroon po akong sasakyan na luma. Dinadala, wala naman akong bagong sasakyan, namin, I mean. Pumunta po ako ng Marinduque, naabutan ako ng bagyong Nina. Sa panahon ng bagyo, eh bigla pong Ini sinecure ko yung sasakyan Pagdating po ng bagyo, signal number four, kahit pa sinecure ko siya, nabagsakan po siya ng lumipad na bubungan ng ng, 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 kumbento. No? So in essence, sira po yung sasakyan ko. Ibinahe ko siya mula Marinduque papunta ng Maynila, dahan-dahan. Dos compañeras. Ang kagandahan lang kasama po pala doon sa, sa sa, coverage yung acts of nature. Kaya double check po yung inyong policy kung kukuha kayo. Dos kumpanyeras. So, kung kasama, magdadagdag ka ng premium. Ayun, <laughs> tama sabi tama ni Ms. Tess uh, at Miss Grace. Ito naman yung sinasabi ni uh, Kenneth Revalo, yung deductible. Oo, uh, uh, yes, deductible. Meron siyang participation Participation fee, yung insured, Ayun, yung policy holder, yun pala yung tamang term. Participation fee. Dos Rodney Yusey, magandang gabi na kikinig sa atin sa Portrero Malabon. At syempre, magandang gabi din sa iyo, Aleli Bernabe Coronel. Ang question natin tonight sa ating DZRH Malakas Promo, ang tanong, ano ang legal relationship sa pagitan ng parking operator at ang may-ari ng sasakyan na nag -park? sa paid parking. Ipadala, ah, uh, hindi pa. Pipili na pala ako ng winner tonight. Congratulations sa iyo. Yung unang makita ko na tama ang sagot. <laughs> Bakit ganun? Uh, okay. The answer is yung meron silang contract of lease or lesser lessy relationship. Ang uh, sagot, okay. Uh, pagpasensya na kayo ha, medyo parang parang mali-mali yung spelling ng iba. Kukunin ko. Pero, okay, congratulations sa iyo, Jaime Aquino, nanalo ka ng 500 pesos tonight! Dos Kumpanieras tinatawanan na ako ng boss ko, eh, biglang dumating. Magandang gabi po sa inyo, Attorney Reggie Hularbal. And of course, uh, magandang gabi din. Nanunood, nakikinig din daw sa atin ang ating uh, uh ang kanyang wife, Ma'am Linda Hularbal. And of course, uh, kay uh, Dayan Hularbal and isama natin si Ralph. <laughs> Magandang gabi po sa inyo at tandaan po sa susunod na programa, ang programang Lunas at Lunas Extension para naman ito sa mga mahahalagang impormasyon tungkol sa ating kalusugan. Nakasama po ninyo Attorney Rina Seco, nakasama ko sa kabila si uh, J.M. Arroyo, gayon din si Norman Moraga at syempre ang ating mga nag-assist tonight. Congratulations and thank you very much sa inyong presence walang absent, hindi nag-absent si Gael Enriquez. <laughs> at syempre, bagaman at late, the late Kenneth Arevalon din. Thank you very much. Dos <laughs> Magbabalik po tayo bukas para sa iba na namang mahalagang impormasyong legal, no? Para po may magamit tayo. Dahil again, lagi pong lamang ang may alam. Maipaglalaban po natin ang ating karapatan kung alam natin at maiiwasan din natin ang mga disgrasya kung alam natin ang batas. Magandang gabi po sa inyong lahat. Nakasama niyo po Atty. Rina Seco tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Dos